Hello po sa lahat, Lyle Gavas TV po. Ngayon po ay magluluto ako ng vegetarian dish. Ito ang aking ingredients pala. Meron akong squash, baby bokchoi, ampalaya. Ito ang main ingredients ko. Tapos lalagyan ko siya ng gata. Ito naman ang aking mga sangkap. Siyempre, meron tayong luya, meron tayong bawang, red onion, tapos white onion, tapos chili flakes, tapos ito po ay meron tayong mix na turmeric, paprika, merong konting cumin, at ano pa bang meron dito? Cumin, basil, yun lang. Kaya umpisa na natin. Siyempre unahin natin i-process ang ampalaya dahil dapat tanggalin natin ang pait nito. Kaya lagyan natin ng maligamgam na tubig at asin. Yan. Tapos lagyan natin ng asin. Okay. Tapos set aside natin for at least 5 minutes para matanggal yung ano niya, yung pait niya. Okay? Yan po. Tapos ang gagawin natin ngayon, gisahin natin ang kalabasa. Dapat golden brown siya kasi ito ang parang magmumukhang sahog natin. Kaya lagyan natin ng oil. Konti lang. Yan ang kulay na hinahanap ko. May pagka-brown na siya. Tapos po ang susunod kong gagawin, i-blanch ko tong baby bok choy sa mainit na tubig. Tapos hanguin ko siya, ilagay ko siya sa malamig na tubig. Yan, parang i-half cook ko lang. Kaya hanguin ko kaagad. Ito, meron akong ice water. Tapos isusunod ko dito naman ang ampalaya. Yan, talagang wala ng pait yan pagka maging finished product na mamaya. Okay, hanguin na natin. Okay, tapos susunod natin gagawin, gagawa tayo ng sauce para sa ating vegetables. Kaya, prito tayo, oil. Unahin ko ang ginger. Tapos garlic. Then onion. Tapos ilagay ko ang chili flakes.
Tapos lagay ko ang diced tomato. Tapos ilagay ko yung mixture ng turmeric, cumin, paprika para bango. Tapos lagyan ko ng butter, at least generous amount of butter, at least 3 teaspoons of butter. Wow, ang bango. Tapos po ihalo natin ang gata. Yan, ready na yung sauce natin, kaya ilagay na natin yung ating squash. Tapos ang gagawin kong pampalasa ay alamang. At least 1 teaspoon. Bango. Tapos konting asukal. Okay, tapos lagyan natin ng konting seasoning powder. Lapit na. Tapos green onion. Red onion pala, hindi green. Few minutes, tapos na yan. Okay, final phase, dapat patayin yung ang apoy. Kasi ilagay natin yung greens natin, kaya dapat hindi ma-overcook yan. Okay, and in goes the bokchoi and bitter gourd or ampalaya. Then just mix it up and you have yourself a wonderful and delicious vegetarian
dish. There we go. And then let's plate it. Yan po ang aking vegetarian dish with coconut milk and peanut sauce. Enjoy! Okay, kain tayo guys. Ang sarap ng sauce. Sarap po.